You gonna go drive? Heavy. So you gonna go drive or you gonna stop for? No, stay here. Road is a Road is closed. Yeah. Okay. My dispatch text me that I said it's highway closed and accident. That's what Yeah, he said. yeah. Highway is Canal Dantin and Campus Gate. Okay guys, good morning. Naglalakay tracker, dito na tayo ngayon sa Newly Skirt, no? Nakapag-drive na ako ng 2 oras. Dumaan ako rito sa Walmart, oh. Ayun na Walmart, oh. Snow na guys, snow na. Pumili ako ng tubig ko kasi wala na talaga tayong tubig at saka milk. Ito, para sa kape. Pag-kape tayo, milk din tayo syempre. Ay, oh. Woo! Masang hangin at na-snow na, naku, delikado na. Makatama pa yan eh. Pag hinahangin, medyo malakas ang hangin. Ayan ah. Woo! Snow na. Mag-i-snow na. Negative 3 na rito guys. Pauwi na tayo ng Winnipeg. Check muna natin to. 0 set point, 0 ang box yun. Puno ang krudo. Ikutan lang natin si Putapya. Okay, so selyado pa, TK 10570. Yan. May katabi tayong nagpunta sa palengke rin. May mga katabi tayong mga truck driver na nagpunta sa palengke. Palengke Dora. Okay, alright. Malambot ba? Hindi malambot. Parang malambot ka pala. Paano lang eh. Mapapalit lang ng gulong. Malambot. Hindi maganda yun. Adjust, tara. Mamaya pauwi na tayo. Nandun na ako sa bahay mamaya. Sikapin ko. Labig. Umalis na siya, nakapamalingki na siya. Nanggas yan kasi binibili ko, gawa nga ng siyempre matipid yan. I had spotted a pair of boots
running alongside the train. He aimed at them and fired. The man fell hard in an out-of-control Highway sprawl. 11. One of the bullets busted an ankle. He came to a stop, staring at the space underneath the express car. Alright guys, ayan, nagsimula na talaga. Simula na talaga ang The man leaned out of the cab and drew a bead on him. snow. Conrad could react. Highway 11 guys ha. Highway 11. Oops, teka. Tackling him and knocking him out of the cab. Both men fell to the ground. Conrad knew from the clothes of the man who had pitched in to help that he was the fireman. The outlaw rolled over and pointed Dahan-dahan lang tayo kasi medyo madulas. the outlaw's hand. Pero sigurado mamaya nandun na ako sa bahay. Ay, makakauwi na tayo. Ito pa naman yung panahon na kapag gusto talagang kapag uwian ng usapan gusto ko na talagang hatawin magmaneho pero hindi pwede. Dahan-dahan, lalo't ganito, salubungan to guys. Highway 11, salubungan. Dahan-dahan lang, makakauwi rin tayo. By the time he reached the first passenger car, smoke was rolling from the locomotive's diamond shaped stack. The train was moving. Conrad Puti na yung kapaligiran. swung himself onto the deck, hoping the rolling train would take the gas Nagpibuild na rin by surprise, and they wouldn't have time to get back on board. Drive lang tayo ng ng panapat pa. Na-drive lang ako ng 90 hanggang 90 lang kasi medyo madulas na to. Kahit babago yung winter tire kapag ganito madulas, kailangan pa rin natin mag-iingat guys. Tayo po kumpiyansa. May 5 hours driving pa ako mula rito hanggang Winnipeg. Iniiwasan pa yung magmaneho ng gabi talaga kapag ka-winter. Kita mo katulad nito, may masasalubong tayo snow flow. Whoa. Yun ang nagpapaano sa atin snow, magiging snow na gano'n. Tandaan lang. Na pwedeng ilabas ang camera ngayon sa labas. Dito na sa loob yan. Habang nakikinig ako ng radio. Violent enough, it threw the outlaw on the platform off balance. His gun fell away from the hostage as he windmilled his arm in an attempt to keep from falling off the train. Conrad's right-hand gun snapped up and fired. His shot drilled the man's forearm and sent the gun flying away. The outlaw let go of the woman and stumbled backward. Conrad leaped forward, grabbed the woman, and practically threw her behind him. He reached for the wounded outlaw next, but he was too late. The man had staggered too close to the opening in the railing and toppled backward through it and wound up underneath the wheels. The wheels chopped him to pieces. Conrad looked at the woman. Are there any more of them? I don't know. Conrad let her go, then walked into the second passenger car. It might not be over yet. But it was. Focus lang, Conrad guys, discovered a focus. moment later.
He met the wounded conductor and the two brakemen coming forward through the second Delikado, passenger car. delikado. And they reported the surviving mas pair of maano pa train dyan, robbers mas had been malala left pa dyan. behind. Along Hello sir, what's happened? Bad weather or accident? Highway is shut. Once you get to Cochrane, go to the hospital. Oh, okay, okay. There's still spots. It's all shut from Cochrane. What happened? Bad weather accident? Snow and accidents. Okay, okay, okay. Thank you. All right, thanks. Bye. Okay, bye. Update me. Alright guys, ayan. Nag-text kasi yung dispatch ko guys. Sarado ang highway. Sa Cochrane daw, Cochrane. Bad weather at saka aksidente, guys. Wala tayong magagawa. Stranded tayo guys, stranded. Parang hindi pa yata ako makakauwi bukas. Paktay na. Paktay na. Ano magagawa? Guys, yun naman ratratin natin ng ratratin. Tapos pagdating doon wala pang signal. Tapos ganun pa. Nagtitext bad weather and accident. Oh, buti na lang. Malapit na tayo sa Cochrane. Wala tayong magagawa guys. Sino bang kasing ayaw makauwi? Pero kung ganito yung sitwasyon na, ay huwag natin pilitin. Dahan-dahan lang. Weather is bad. What can I say? Buti na lang sinabihan ako dispatch ko. Sasarado nila yung sasarado nila yung diyan guys. Highway diyan. Sabi niya sa text is, you're gonna get shut down in Cochrane, highway is closed. Nag-text din ako, bad weather? Yes, an accident. Sabi niya, aksidente at saka bad weather. Ano magagawa? Tawagan ko na lang si Mrs. Malaman natin. Lapit na tayo sa Cochrane Kapag sinarado talaga yung highway dyan,
ganito lang sana, okay pa. Makapagpatakbo pa tayo ng hundreds dito. 100. May nadaanan na rin ako kaganina kasi. Nasa ditch na eh. Malamang meron din siguro dito sa ano, dito sa ilag ko, sinabi siguro rin dito sa ilag. Bagsak ng snow, shutdown agad ang highway. Yes, Cochrane na.
timbangan pa tayong dadaanan dyan. In 1 mile, turn left on Highway 11. Tapos. Oh, ang dami na nga palang truck dito sa gilid, oh. May umaatras na rin dito. Ayun, oh, may andun nyo rin yung isang torque. Oh, ayun na yung mga ibang ano. Wala tayo. Pasukin ko na to. Andun yung mga ibang mga truck din. Dito na lang tayo, guys. Wala. Alright. Talking tarp. Pakrudo tayo. Maglagay nga ako ng ano, guys. Maglagay ako ng ano rito. DE. Ay, wala rin silang DEF. Sarado yung DEF nila. It's not working. DEF is not working, oh. Out of service, walang saysa. Ay nako. Juice off muna natin sarili natin. Ito makikita natin dito, guys, kung merong message sa akin dito si ano, Diyos. Okay, so punta tayo sa message. Wala, yung sa trailer yan. Okay, wala guys, wala. Dito muna tayo. Andun din yung isang torque, sa kaya nagpay ngayon. Wala hanggang sa i-advise tayo kung kailan, guys, kailan na magbubukas. Sarado ang daming mga truck din dito Alright guys, ipinisto ko muna ang sarili ko rito kasi talagang wala sabi ng dispatch ko ito, sabi niya sa akin. Ayan makababasa natin. You gonna get shut down in Cochrane Highway close. Reply ko, bad weather? Yes, an accident. Yan ang sabi niya. Bad weather, an accident. Nandun din yung isang torque ayan. Torque din nandun. Nasabihan din. Wala natin magagawa. Advice na lang siguro nila kung guys, kailan ng dito, kailan kami larga. Marami pa akong driving hours, tignan nyo. Okay, so layo na lang sarili ko sa so okay, nag-start tayo, nag-off duty, may 7 minutes na. So dashboard, meron pa akong 7 hours driving. Yung oras pa lang dito, guys. Ano bang oras dito? Okay, ang oras dito is, kung nakakita nyo, 1:18. Dito sa aking 1:20 PM. Ito magagawa. Pwede guys yan. Magabang-abang lang tayo. Ay, kung magbubuhat ako. Buhat muna guys.
Huwag nating sayangin yung pagkakataon eh. Wala magagawa eh. Buhat muna, palaki muna tayo ng katawan. Pauwi tayo eh. Close! Is it close? Highway is closed? Why? What happened to the highway? Snow? Yeah. An accident? No accident, just a snow. Just snow, my dispatch. They are cleaning off the snow Okay, until where? until the cabin station. Kapuskasing? From Cochrane to cabin station. From Cochrane until Kapuskasing? Yeah. Okay. Say hi to the camera. Hello. Okay. So people don't, they have to stop over. Yeah, Because- all the best. Okay. Hello. Hi. How you doing? Good. So where are you? You're a driver too? Yeah. We are Oh, you together team? in the team. Yeah. Are you vlogger? Yeah. Lakay tracker. YouTuber? Lakay tracker. Go. Check. YouTube? Yeah, YouTube. LAKAY. Right there, yeah. Are you tracker? Yeah. Right, it's one. LAKAY. Yeah, that's the one. Yeah. No. He's not. That's not the one. So where you going? You gonna go drive? Calgary. So you gonna go drive or you gonna stop for? No, stay here. Road is a Road is closed. Yeah. So you gonna park here beside me? Maybe. Yeah. Okay, you park Yes, here we beside can me. do. Yeah, park beside me. Yeah, there's another company truck also there. My dispatch is Yeah, text- at the back of the Okay. yeah. My dispatch text me that I said it's highway close and accident. That's what he said. highway that's Canal 19 at Capus casing. Okay, alright my friend. Okay, friend. Alright, check me in YouTube. Yeah, Okay. sure. Bye. Wow. Okay. Okay. Take it easy there. Yeah, sure. Ayun guys, mga kapwa natin truck driver, siyempre pinagtatanungan natin. Ano? Ayun na. Alright, maganda ba? Maganda? Okay ba itong ating ano? Maganda. Dito muna, mag-park muna sila doon. Dito lang muna tayo guys. Mag-abang na lang tayo kung anong sasabihin. Highway is closed. Unang bagsak, highway na bagsak ng snow. Close na agad ang highway. Ayan guys. Ayan, magpapark sila. Antabayan na lang natin yung sasabihin ng dispatch ko. Yung mga tropa dito. Okay guys, ayan. Mukhang bukas na, wala na yung isang truck dyan eh. Wala na. Naka-idlip ako guys. Inabot ako ng ano, nabot na ng 4 na oras sa sleeper dito. Nilagay ko ng sarili ko sleeper. Linisin ko muna itong ilaw ko rito sa baba bago tayo yan lumarga. Rekta tayo. Ayun na, nagdadaan na yung mga sakyan. Ito. Dapat dumadaan dire-diretso na. Linisin ko muna. Kailangan makamaniho tayo ngayon kahit na 4 na oras para bukas makauwi na tayo. Kailangan ko mag-drive kahit 4 na oras ngayon para sigurado bukas uwi na tayo. Let's roll guys. Labasin ko muna operator. Ayos. Tignan ko muna rito sa kung marumi yung aking yeah, I think it's all good now. Buddy, road is open now? Yeah. Look.
there is no. Everybody's going? Yeah, I have my friends over there. Another Turk, but he's gone. So I think it's open now and there's a lot of truck. I'm going now. Yeah, let's go. Let's go. Ay guys, tingnan natin at baka mamaya hindi pa. Eh siyempre, hindi mo gagawa. Drive ko na to. Tingnan natin. Alright, let's go guys. Alright, let's go guys. Alright. Nakatulog na ako, nakapagbuhat pa pati ako guys. Nagbuhat pa pati ako ha. Paghinto kanina, nagbuhat ako 2 oras. 2 oras talaga na buhat yun. Tapos kumain ako, dinner. Sabay ano? Sabay tulog. Tulog na. Wala na rito yung Turk eh. Dito kanina yung Turk. Okay, yan. 1/2 mile. Sana Turn bukas left na on guys Highway para sa 11. ganun eh alarga na tayo. Otherwise wala tayong magagawa. Matutulog na lang ulit. Kailangan makadrive ako kahit 2 oras, 4 na oras para bukas sigurado. Ayun, tignan nyo, In 1/2 mile, 887 turn pa. left on Highway 11. Tatakbuhin ko, hindi ko kakayanin ito kung hindi ako mag-drive. At may baba ko man lang ito ng 650. Yan, mga 3 oras, 180 to 700. O yun, kakayanin ko na bukas ang 700.
Kung hindi hindi may snow. Sigurado ngayon kailangan 4 na oras. Alas 5:30 pa lang naman. Stick yung sign guys, nakita nyo 652 3rd Avenue, sira. Oh, hinangin siguro yan. Hinangin. Bukas na yung road. Ito natin malalaman pag kaliwa natin dito. Ayun yung GPS na pag kaliwa natin. Kasi andun mayroong saraduan dun eh. May gate dun eh. Kailangan natin magmaneho na. Turn left on Highway 11. Ayun, malaking sign, Cochrane. Sacrifice net driving niya naman to. Pila-pila ang truck hanggang doon. Hindi aalis yung isang truck na yon kung hindi bukas ito. Malamang bukas na ito. Ayun, ang dami nang paparating dito. Ay nako, nag-build up na yung ice. Dito yung gate eh, may gate diyan sa bandar yan eh. Yan bukas na. Ang dami rin truck doon sa may Canadian Tire ba yun? Ang dami ng mga sasakyan papunta rito. Bukas na guys, bukas na. Dumistansya na tayo. Dahan-dahan lang ito. Alright guys, yan. Dire-diretso na to. Keep distance na lang tayo. Bukas na ang highway. Ang dami nang paparating na mga truck oh.
Oh. Buti naalimpungatan ako kanina. Guys, tuloy-tuloy lang ako, focus lang muna ako. Kailangan natin mag-drive ng mahaba-haba para bukas na sa bahay na tayo. Ayan guys, huminto na naman kami after 30 minutes driving. Slow down na naman. Ano kaya nangyari na naman dyan? Yan, dahan-dahan lang. Tignan mo yung snow na yun guys, oh. Black ice na yan eh. Black ice. Okay, that's it. Magano muna tayo rito. Stop muna tayo. Hi guys. Stop over na naman. Minus to na. Malamig na. Ayan guys, gabi na. Hindi na natin kaya. Ayan o, yan yan. Bali, kanina nagsimula tayo. Nakadrive kanina 7 oras at saka 7 hours and 4 minutes. Ngayon 2 oras at 24 minutes na lang natitira sa driving hours natin. At ang oras dito 11:20 dito sa DAS na aking truck. At meron pa tayong 653 miles na tatakboy hanggang sa makauwi tayo bukas. Ayun, nagsisipagsiksikan na yung mga kapwa natin mga truck driver dyan. Bahala na rin sila kung paano sumiksip. Kasi talagang mataas ang snow. May mga part dyan na medyo maganda ang takbuhan, kaya nasamantala, kaya nakatakbo tayo ng malayo-layo. Pero gabi na, nantok na ako. At kung sakali mang walang aberya bukas, titignan natin yung oras ko. Makakauwi na rin ako bukas guys. 11 hours. Sana makarating na ako sa Winnipeg bukas niyang oras ko na. Okay guys, but anyway guys, putulin ko na video vlog natin. Pahinga na ako, matulog na ako. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi, lalo na yung snow. Kapag hindi na kaya, pahinga na. Katulad ko, hindi ko na kaya. Meron pa akong 2 oras and 24 minutes. Hindi na, tulog na natin. Kung bukas walang stop over o hindi maganda panahon bukas. Guys, anyway, thank you for watching. Matulog na ako, bukas na lang ulit. Peace out, bye bye. Lakai Trucker.